Magandang araw mga bata! Ito po si Teacher Malu upang turuan kayo kung paano gumawa ng bracelet gamit ang mga paper beads. Ang mga layunin ng video ito ay ang mga sumusunod. Una, makagagawa ng isang proyekto gamit ang mga patapon na bagay gaya ng mga lumang dyaryo, magazine, at papel. Pangalawa, makalilikha ng isang proyekto personal na palamuti gamit ang mga paper beads. Pangatlo, maipamamalas ang pagkamalikhain at pagkamaparaan. Bago natin simulan, ito muna ang mga dapat tandaan upang maiwasan ang mga aksidenteng maaaring mangyari habang ginagawa ang proyekto. Una, huwag ilapit sa mata ang mga matutulis na bagay, kagaya nito. Pangalawa, iba yung pag-iingat ang paggamit sa mga kagamitan. Pangatlo, maging malinis sa paggawa at iwasan ang pagtatapon ng mga materyales. Ang mga kagamitang kailanganin natin ay ang mga ito: mga lumang dyaryo, magazine at papel, pandikit o glue, gunting, barbecue stick o toothpick, nail polish, elastic nylon o tali. Mga hakbang sa paggawa. Una, gumupit ng mga hugis at sulok mula sa mga lumang papel na may sukat na 1 sentimetro ang lapad at 25 sentimetro ang taas. Pangalawa, lagyan ng pandikit o glue ang unang dulo ng tatsulok. Pangatlo, ipulupot ang ginupit na tatsulok sa barbecue stick o toothpick. Panatilihin ito sa gitna habang ipinupulupot. Pang-apat, higpitan ang pagpulupot sa papel kung nais na maging matibay ang beads. Pang-lima, kapag tapos nang ipulupot, pahiran ang kabilang dulo ng pandikit. Ika-6, lagyan ng nail polish upang kumintab at hayaan itong matuyo. Pang-7, alisin ang beads mula sa barbecue stick o toothpick. Pang-8, gumawa ng marami pang beads para mabuo ang proyekto. At ang panghuli, ipasok ang tali sa mga butas ng mga nagawang beads. At meron na kayong bracelet mula sa paper beads!